Okay, so itong mga i-discuss ko ngayon is mga additional concepts na lang na kailangan din natin when solving for, or designing rather, for torsional strength or for torsion. Okay, so ngayon, i-discuss ko ngayon yung about sa torsional strength. So yung torsional strength natin is given by the NSCP na may dalawang formula. So ano pinagkaiba ng dalawang formula na to and para saan sila magagamit? So itong unang formula na to is nakabase siya for the area of the transverse reinforcement. Kasi nga, kaya nga denoted by AT or AT, di ba? And FYT, which is yung yielding ng transverse reinforcement natin. So, itong pangalawang formula naman is given by AL. So, nakabase siya sa area ng longitudinal reinforcement natin. And kung para saan ito magagamit, so itong first formula natin is magagamit natin para dun sa area ng combined shear and torsion mamaya. So, for the required area or combined area ng shear and torsion. Okay, so may gusto kong pansinin nyo. So, itong theta daw shall not be taken less than 30 degrees nor greater than 60 degrees. So, kung maaalala nyo, dun sa unang video, sinabi ko dun na yung theta natin or yung angle ng helical tracts natin is nagre-range lamang from 30 degrees to 60 degrees. Pero kadalasan, ina-assume natin na 45 degrees na siya. Hindi yun dahil sa nasa gitna yung 45 and 30 and 60 ah. So may dahilan yun. Pero bago tayo pumunta doon, alamin muna natin kung ano tong AO na to. Kasi new variable siya. So yung AO daw can be taken as 0.85 AOH. Which yung AOH naman is nakuha na natin kanina, di ba? So ngayon, dako na tayo sa theta. So yung theta daw natin is taken as 45 degrees for non-pre-stress members, in which yung non-pre-stress members, ito yung kadalasan natin sinusolve, okay? And yung 37.5 degrees naman is for pre-stress members naman, okay? So, yung 45 degrees na to, kapag in-evaluate natin yung cotangent 45 degrees, makakuha natin yung cotangent 45 degrees daw is equals to 1 na lang. Therefore, itong cotangent theta na to can be disregarded na lang for most calculations, okay? So, punta naman tayo ngayon sa area ng combined shear and torsion. So, given siya by this formula, A stirrups over S is equals to AB over S plus 280 over S. So, itong AB na to, ito yung term for shear. And itong 280 over S na to, ito yung area for torsion. Okay? So, mamaya, himay-himay natin kung ano ba itong mga to. Okay? So, magkakaroon tayo ng isang cross-section na tulad nito. Tapos, ngayon, unahin muna natin yung for shear reinforcements. Ngayon, for shear reinforcements, kung matatandaan nyo sa lesson natin, or sa lesson nyo, kung napag-aralan nyo man na to, yung VS daw, or yung shear due to, or yung shear na dadalhin ng stirrups natin, is equals to ABFYD over S, in which yung AB is given by the formula NABS. Okay? So, yung N is yung number of legs, and yung ABS naman is yung area ng bar diameter natin. Okay? And yung Fy, ito yung yield strength, D is the effective depth over the spacing. And rearranging this equation, makukuha natin tong value na to. AB over S is equals to VS over FYD. So, mamaya maggamit natin to. So, for the torsional reinforcement naman, unlike dito sa shear reinforcement, dito kasi sa torsional reinforcement, kino-consider lang natin to for one leg only. For one leg only. So, itong formula na to is nanggaling lang to dito sa first formula na to. So, nare-arrange to in such a way na magtitira dito sa isang side is yung 80 over S, okay? So, pansinin nyo and pag-isipan nyo maigi yung paano nangyari to. And take note, itong formula na to is good for only one leg lang, okay? Kung napansin nyo, dito sa formula natin or sa general formula natin, meron tayong 2 dito sa 80 over S, di ba? Ang reason nun is kasi, di ba kadalasan ang ina-analyze natin sa stirrups is 2 legs naman talaga, di ba? Therefore, itong 80 over S na to, since para lang to sa 1 leg lang ng stirrups, binumultiply natin siya ng 2. So, kapag kinombine na natin yung dalawang equations, ganito yung lalabas. ABT over S is equals to 2ABS over S. Kaya 2ABS kasi nga, dalawang leg ng stirrups ang kino-consider natin. So, unlike dito sa AB or sa formula ng sa shear reinforcement natin, naka-consider na or naka-take into account na yung N dun sa formula ng AB. Okay? So, NABS na siya. So, regardless kung ilang bang legs yung nandun, consider na siya nung AB over S. Okay? So, kapag kinombine na natin siya, VU minus VVC over V FYD. So, itong VU minus VVC na to, formula lang to ng VS. So, kung maaalala nyo man siya shear, ito yung formula ng VS, okay? Plus, TU, ito lang yun. Ito lang yung term na yun, nilagay lang natin dito, and minultiply natin ng 2. Kasi nga, 2 legs of stirrups yung kino-consider natin kadalasan. And take note na yung V dito is considered as 0.75. Okay? So, additional concept lang, katulad ng shear reinforcements, may provisions din naman yung torsion for the maximum spacing and minimum area of stirrups. So, unahin natin yung minimum area of stirrups. So, for the minimum torsional reinforcements, given siya by the code, by the NSCP code. So, the minimum torsional reinforcements, AV plus AT min over S, shall be the greater of the two. So, 0.062 FC square root of FC prime, BW over FYT, and 0.35 BW over FYT. So, itong AV plus 280 over S, kung mapapansin nyo, same na same lang siya dito. Therefore, by the same logic, pwede natin siyang i-assume
na equal lang siya sa 2 ABS. Kasi nagko-consider lang din tayo dito ng 2 legs of stirrups, okay? Unless otherwise specified. And upon rearranging this equation, and alam natin na equal tong term na to sa 2 ABS over S lang din, makakuha tayo ng dalawang equation for spacing, considering yung minimum torsional reinforcements, which is ito. So, ito para dito, and ito para dito. Okay, so punta naman tayo ngayon sa concept ng maximum stirrup spacing. So, katulad ng shear, meron din tayong maximum stirrup spacing considering torsion. So, given siya by these two formulas, yung PH over 8 and yung 300 mm. So, yun lang yun. Spacing of transverse torsional reinforcement shall not exceed the lesser of PH over 8 and 300 mm. So, mamaya, kapag nag-solve na tayo, makikita natin kung paano natin gagamitin yung maximum stirrup spacing formulas and yung spacing na nakuha natin considering yung minimum area of torsional reinforcement. Okay? Pero ngayon, pumunta tayo sa last concept na i-discuss natin for the torsional reinforcement. So, for the longitudinal torsional reinforcements, the required area for longitudinal torsional reinforcements is given by this, PHTU over P2AO FY. So, itong formula na to, nakuha lang to dun sa second equation nung torsional strength. Okay, so kung maaalala nyo man. So, in-isolate lang din siya in such a way na matitira dito sa isang gilid is yung AL. Okay. So, yun yung required torsional reinforcement in the longitudinal direction. Okay, so, mag-follow din siya ng code, syempre. So, yung code natin states that longitudinal torsional reinforcement shall have a diameter at least 0.042 times the transverse reinforcement spacing but not less than 10 mm. So, mamaya magamit din natin yan. Pero, meron din tayong provisions regarding unlimiting this longitudinal torsional reinforcements na to. So, binigay siya ng NSCP is ganito. If torsional reinforcement is required, minimum area of longitudinal reinforcement, AL minimum, shall be the lesser of A and B. So, ano yun? Itong dalawang formula na to na napakahabang basahin, so hindi ko na babasahin yan, di ba? So, mamaya magagamit din natin yan. And given naman kadalasan, or nakukuha naman natin, yung mga values dito, katulad ng ACP, FC prime, FY, ET, nakukuha naman natin yan eh. So, direct substitution lang ito mamaya. So, i-check natin dito, yung longitudinal torsional reinforcement natin, kung pasok ba or hindi. And ayun, Fy is the yield stress of the main flexural bars, and Fyt is the yield stress of the transverse reinforcement. So, continuing the previous example, complete the design of the edge beam in the previous examples using the required stirrup spacing at D and 2H from the support. Use 10 mm diameter, grade 40 stirrups, grade 60 main bars, and 25 mm diameter longitudinal bars. So, dito nilagay ko lang yung mga given kanina or yung mga nasolve na natin yung values para magamit natin ngayon. Okay, so ngayon, gagamitin natin itong formula na to para makuha natin yung combined area or combined spacing for shear and torsion. Okay, so applying this formula, mapapansin natin na wala tayong VC. So, bago daw yun, kunin muna natin yung AO, which is yung AO is alam natin, given siya by 0.85 times the AOH. Yung AOH natin is ito. So, upon solving, makakuha tayo ng AO na equal sa 53,040 mm squared. So, ngayon, kukunin muna natin yung VC kasi wala pa tayo nun eh. So, alam natin yung formula ng concrete shear capacity, which is given by this formula. So, VVC is equal to 0.75, quantity 0.17, square root of 28 times 270 times 430, divide natin ng 1,000 para maging kilonewton. Makakuha tayo ng sagot na 78.3288 kilonewtons. Okay? So, kung mapapansin nyo, since yung VU daw natin is mas malaki doon sa PVC or yung develop or yung natatanggap na shear ng ating section is mas malaki doon sa PVC, therefore, hindi kaya ng concrete alone na i-withstand yung shear na yun. And therefore, kailangan natin na shear reinforcements talaga. Ngayon, solving for the first part of the equation, yung para sa shear natin, so, VU minus PVC over Phi FYD. So, direct substitution lang ito ng mga formulas and makakuha tayo ng sagot na equal sa 0.29 mm squared over millimeter. Tapos, para naman sa torsion, AT over S, so TU over Phi to AOFY. Again, direct substitution lang ito ng mga values natin and makakuha tayo ng sagot na 0.85 mm squared per millimeter. So, combining the two areas, ganito mangyari. For the total transverse reinforcement, ang makakuha natin is the combined area for shear and torsion divided by S is equals to 2 ABS. Since nagko-consider tayo ng dalawang leg na stirrups, divided by 2 is equals to yung value na to and yung value na to. And take note, yung value ng torsion natin is dito times natin ng 2 kasi nga, 2 legs ng stirrups ang kino-consider natin. And itong formula natin is para lamang sa 1 leg of stirrup. Is equals to 1.98 or 1.99 rather, millimeter squared per millimeter. Ngayon, makukuha na natin yung required spacing. So, paano yun? So, alam natin na yung ABS daw natin, ang gagamitin daw natin is 10 mm diameter. Okay? So, makakuha natin yung area ng isang bar diameter natin, which is pi over 4 times 10 squared. Times na natin yung 2 for 2 legs divided by S. And since one equation mo na lang to, makakuha tayo ng required S natin, which is equals to 79.13 millimeters.
So, gagamitin na ba natin to? Kasi naka-yellow na eh, baka gagamitin na. Siyempre, hindi. I-check muna natin yung maximum spacings natin. So, kung matatandaan nyo, may nakuha tayong apat na values or na formulas rather for the maximum spacing. Yung unang dalawa is considering the minimum area of the stirrup reinforcement. And yung pangalawa naman is considering the maximum spacing na, which is itong PH over 8 and itong 300 mm. So, upon solving, pwede nyo nang balikan yung formulas na na-discuss natin kanina for the minimum area. Ito yung makukuha natin. 489.434 and 458.7723. So, ano yung mag-govern na S-max? So, katulad lang to, same logic lang to, katulad ng dati. Ang pipiliin parati natin na spacing is yung pinakamaliit. So, ang S-max daw natin dito is 137.5 mm. So, ngayon, i-compare natin to dun sa nakuha natin na value ng required S. So, since yung S-max daw natin is mas mataas naman dun sa required S natin, for goods lang yung required S natin. Okay? So, use 79.133. Tapos, para mas safe, since sinino pa lalo, take note na kapag spacing yung kino-consider natin, magra-round down tayo parate. So, 79.133, approximately 70 mm na lang yung gagamitin natin. And take note na itong 70 mm na spacing is para lamang dun sa mula 50 mm hanggang dun sa critical depth mm. So, ano yung critical depth natin or yung critical depth ulit? Yung effective depth na natin, which is yung 430. So, 50 mm to 430 mm lang to. Okay? So, kukuha din tayo ng spacing na magmumula from 430 mm hanggang dun sa 1 meter or 2 times h, di ba? Or 1,000 millimeters. So, ito, same process lang katulad nung sa ginawa natin kanina. Kukuha din tayo ng value ng shear and kukuha rin tayo ng value ng torsion. And same process lang talaga yung kanina. Mag-iiba lang yung value ng VU and mag-iiba lang yung value ng TU natin. So, itong VU na to, wala tayo nung VU ng 2H kanina. So, pwede mo ito masolve. Same process lang katulad ng paano mo sunod yung VU at a measure of 430 mm. So, ganun lang din gagawin mo. And makakuha mo itong value na 85.06. And ayun, dire-diretso na lang. Makakuha natin yung shear na equal sa 0.076 mm squared per millimeter. And para dun sa torsion naman, 0.69 mm squared per millimeter. And ayun, syempre, i-combine natin itong dalawang area na to. And makakuha tayo ngayon ng total transverse reinforcement. So, total transverse reinforcement or ABT over S is equals to 2ABS over S is equals to value na to and value ng torsion na times 2 kasi 2 legs. So, makakuha tayo ng value na 1.45 mm squared per millimeter. So, ngayon, makakuha ulit tayo ng required spacing at a distance 2h naman. So, again, gagamitin natin na bar diameter dito is 10 squared. So, upon solving, makakuha ulit tayo ng required spacing S which is equals to 108.09768 mm. So, gagamitin na ba natin to? Again, hindi. I-check muna natin siya dun sa S-max natin. So, yung S-max na nakuha natin kanina, yun pa rin gagamitin natin ngayon. So, since yung required S natin is less than the S-max, gagamitin pa rin natin itong required S natin. Therefore, mag-govern pa rin natin siya. Tapos, i-round down natin to the nearest tens, so 100 mm. Yung magiging spacing mula 2H papunta na dun sa midspan ng ating section or ng beam rather. So, ngayon, ang problema na lang natin is yung longitudinal torsional reinforcements natin. So, kukunin natin yung stiffeners. So, ngayon, given siya by this formula, na-discuss ko naman na kung saan ito nakuha. Ngayon, i-apply na natin itong formula na to. Given naman tayo ng PH, yung TU, and yung AO and FY. Direct substitution na lang to. AL is equals to 930.35 mm squared. So, ito na ba yung gagamitin natin? Hindi pa. I-check pa natin muna siya dun sa AL minimum natin. So, yung AL minimum natin is given by two formulas. Ito and ito. So, since may dalawa naman, meron naman na tayong values ng dalawang to, pwede na natin ito gamitin or direct substitution na natin. So, AL minimum 1, ito yung kakalabasan na equation niya. So, napakahaba, di ba? So, hindi ko na sabihin niya, syempre. So, AL minimum 1 is equals to 349.26 mm squared and AL minimum 2 is equals to 843.95 mm squared. So, ano yung mag-govern dito for the AL minimum? Syempre, minimum nga eh. Eh dito, di ba? So, ito yung mag-govern as the AL minimum natin. So, ngayon, i-compare natin siya dito sa nakuha natin na required area for the longitudinal reinforcements. So, ngayon, since yung AL daw natin is greater than dun sa AL minimum, ibig sabihin, goods, di ba? Kasi, minimum nga ito eh, di ba? So, hindi ka pwede bumaba dito sa 349 na to. So, therefore, tama lang tong nakuha natin na AL. Ito pa rin yung mag-govern, okay? So, pero meron pa isang code provision, di ba? Kung maaalala nyo, meron tayong code provision na the longitudinal torsional reinforcement shall have a diameter at least 0.042 times the transverse reinforcement spacing, but not less than 10 mm. So, ngayon, i-check muna natin siya dun sa provision na to. For the required diameter daw, 0.042 times 100 or yung spacing na to, yung pinakamataas na spacing, times nung 0.042, makakuha natin 4.2 mm. So, ito dapat yung required diameter natin.
So, since nakalagay naman doon sa given, na ang gagamitin daw natin is 12 mm diameter, safe daw. Safe tayo. Okay? So, tama lang yung, nasa tamang landas lang tayo. So, pwede naman kayo na yung pumili dito. Kunyari, hindi naman binigay yung bar diameter na gagamitin yung for stirrups. Kayo na lang pumili. Basta mas mataas siya dito sa 4.2 na to. So, ngayon, alamin natin kung ilan yung bars na gagamitin natin for the longitudinal torsional reinforcement. So, ngayon, 930.35, 244, 57 mm squared, divide natin dun sa area ng isang bar, which is yung pi over 4 times 25 squared. Ang makuha natin sagot is 1.89 bars. So, ano gagawin natin dito kapag bars? I-round up ba natin or i-round down? So, syempre, i-round up natin to. Pero ang expected nyo magiging sagot dito is 2, di ba? Pero tanong ko lang sa inyo, paano kung ang naging sagot dito is 2.89529 bars? So, i-round up po ba siya sa 3 or hindi? Syempre hindi. Kasi dapat, i-round up mo tong mga longitudinal torsional reinforcements natin to the nearest even number. Okay? Pero hindi lang yun. Hindi ka pwedeng gumamit ng 2 dito. 2 bars. Bakit? Kasi ganito. The longitudinal torsional reinforcement, sabi ng NSCP, shall be inside the stirrup hoop and at least one longitudinal bar or tendon shall be placed one in each corner. So, dapat, meron ka daw isang longitudinal bar each corner. Okay? So, ano ibig sabihin nun? So, sabihin natin na meron tayo nito, yung section natin, ulit, ito yung hoop, di ba? Ilang corners meron yung ano natin, yung stirrup hoop natin? Di ba 4? So, dapat, ano yung minimum na number ng torsional reinforcement natin? Di ba 4? Okay? So, therefore, dapat, kung i-round up natin to sa nearest even number, kasi nga, ang sagot ko dito dapat is 2 bars daw eh. Di ba? So, mali ito. Kasi ang kailangan na natin is yung minimum of 4 bars. So, therefore, ang magiging sagot talaga dapat dito is 4 bars, okay? Pero ang nakalagay nun sa libro ni Sir Albert Cañete is 2 bars daw dapat. So, hindi ko alam bakit. Pero dapat, kung based sa NSCP ang pagdidiskusyonan natin dito, dapat ang magiging tamang sagot dito is 4 bars dapat. Okay, minimum yung 4 bars talaga dapat. And dapat, kapag nagra-round up ko dito, is dapat round up parati siya dun sa nearest even number. Tandaan nyo yan, ha? Hindi ka pwedeng magkaroon ng odd number dito. Kasi kunwari, ito yung section mo. Kunyari yan. Tapos kunwari 5. Ano yung 2 dito, tapos 3 dito? Mali yun, pre. Pangit yun. Tingnan mo pala mukha ng mali. Diba? So, ayun lang naman. So, I hope na natutunan kayo ngayon. And, ayun. See you in the next video.